Ayan, assalamualaikum mga kapatid. Welcome sa aking channel, I'm Ibrahim TV Vlog. Ito yung aso ko mga kapatid, si Chubby Chang. Ayan, nanganak na siya. Ito yung yung aso na ito yung baby dati na binupost ko sa aking channel. Ayun, ito nanganak na siya, 4 yung kanyang anak. She's born 4 cute baby doggy. Ayan, nilinisan pa niya yung kanyang mga dugo-dugo. Ayan, si Chubby Chang. Hindi na siya baby kasi nanay na siya. She's nanay now. June 27, 2023. Ayan, 6 AM. She's born for cute baby doggy. Ayan, 4 ang kanyang anak. Ayan, si Chubby Chang. Chang! Didi na yung mga anak, no? Ayan, nagdidi na ang kanyang mga anak. Ayan, dumidi na. Ayan, dumidi na ang kanyang 4 na baby. Ayan. Ayan, dumidi na ang kanyang mga 4 na baby.